masisisi? Bakit ba sila ganyan? Pero ko ay di magkasya, hindi mapapagsine at ayaw namang dagdagan. Gusto rin ang birbayang kami na lang ng pagsipusugan kahit walang pulutan. Ang buhay ng naman, walang ilaman. Radyo, TV at mga lumang comics, wala nang ibang mapaglibangan. At kung mayroong kang patawagan, load mo sa telepono'y mapabawasan. Da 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 da